Nagabang dalawang lalaki sa CDCP. Kala ko pasahero. Inuntuan ko. Pagsakay nila, lumabas yung mga LTFRB. Ganito ikwento ni Mang Lamberto Guevara, tsuper ng modernized UV Express ng Masantol Rainbow Transport Services Cooperative, ang eksena nang siya'y mabingwit ng enforcer ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 dahil daw sa paglabag sa pick and drop policy. Hinuli at na-impound ang kanyang unit nitong June 9 mula sa bayan ng San Simon na dinadaanan naman ng kanilang rutang Masantol to SM Pampanga sa siyudad ng San Fernando. Bawal yun, sabi niya. Yung point to point lang kayo, sabi niya. Ng LTFRB. Impound namin yung sasakyan nyo. Pipick and drop ka, sabi nila. To the rescue ang mga opisyal ng kooperatiba sa hindi mabatid na mabigat na penalty na ipinataw na pag-impound sa modernized UV Express. Nagawa pa umano ng LTFRB na sabihan ng mga yon na sila'y kolorum, kaya inimpound ang unit. Ngunit sa kalaunang pakikipagdialogo, agad din na nirelease ang unit at binigyan ng may buradong violation ticket. Tumawag ako sa LTFRB, sinabi ko bakit magiging kolorum, meron kaming franchise. Ayan po, katibayan, bakit ang sabi ni tawag nila sa amin is kolorum, ngayon nag-iba naman siya na pick and drop. Ano ba yung katotohanan? Kami po ba'y pinag-iinitan o kami lang ay walang kakayahan na magsuporta sa kanilang kahilingan? Daing ng kooperatiba sa sitwasyon ngayong pandemya na limitado ang galaw ng tao, paano nila mababayad ang pinautang ng gobyerno na bagong unit kung hindi nagiging akma ang local public transport route plan sa bayan ng Masantol? Bus na yung minibus na yung ginagamit namin. Moderno na inano ng gobyerno sa amin, binigay. Paano namin masusustain yung ano namin dito? Yung pangbabayad namin sa gobyerno, kung di namin gagawin yun. Number one, ang yung pandemic. Agad na sinagot ng LTFRB Region 3 ang naungkat na problema ng transport group sa Masantol, Pampanga. Sa unang punto ni LTFRB Region 3 Hearing Officer Attorney Jennifer Rodriguez, may miscommunication sa kanilang enforcer sa paghuli sa unit ng transport group. Ngunit sa usaping legal, maaari umanong pasok din sa impoundable penalty ang ginawang pick and drop ng naturang unit dahil ang prangkisa nito ay point-to-point lamang. There is a misunderstanding kasi nag-operate ang mga LTFRB enforcers doon sa area na yon. And then, dalawa kasing pwedeng violation doon. It's the pick and drop, which is a violation of the terms and conditions of a franchise or operating differently, which is a colorum violation na if you are being charged with colorum violation, impoundable talaga ang sasakyan. Ayon sa LTFRB, nauunawaan nila ang kalagayan ng mga nasa transport group na limitado ngayon ang pasahero at totoong nakokompromiso ang local transport route plan na ang disenyo ay pre-pandemic pa o may malaking bilang pa noon ng pasahero. Ayon sa opisyal, inalok naman ng LTFRB na sumailalim sa programa ng DOTR ang naturang transport group upang hindi mahinto ang kanilang biyahe at kumita sa ayudang ibinibigay ng ahensya. We have to stick with the terms and conditions of our franchise. Though marami namang tulong na pwede ibigay ang ahensya sa mga talagang hirap na transport group. Like we have this service contracting agreement. Actually, in-encourage namin si Masantol Rainbow to join. Base sa ibinigay na record ng LTFRB Region 3 sa CLTV News, nagkakatalo ang ilang kooperatiba na dumadaan sa bayan ng Apalit at San Simon. Ito ang may linyang Makabebe SM, Apalit SM at Malolos Bulacan SM. 4 na transport cooperative dito ay modernized at 4 din ang nakakuha ng provisional authority ng LTFRB na traditional jeep na maaring magsagawa ng pick and drop. Sa panig ng lokal na pamahalaan ng Masantol, kailangang pag-aralan ng LTFRB ang mga polusiya sa local public transport route plan dahil ang nooy sitwasyon ay magkaiba ngayong panahon ng pandemya. Talaga na makalunos daw, wala natin sabi na rin yung monthly re-passer, parang wala mo bayaran. Yeah.
Wala, itang monthly rin. Marat, tapos mabawas na tao, hindi ka pwedeng mag-pick and drop. Mabawas itang panakitan. Paolo G. Santos, CLTV News.